Welcome back to my channel. Sa araw na ito ay gagawa po tayo ng napakasarap na almusal. Siguradong magugustuhan po ito ng mga bata. Ito po ang tocino. Ito po siya. Gagamit lang po ako ng kasim. I-slice ko lang po siya ng maninipis. Medyo matigas pa kasi galing po ito sa freezer, kaya mas magandang hiwain ng medyo matigas dahil mahihiwa po natin siya ng manipis. Ganito po. Yan. Medyo mahirap lang pag medyo matigas. Ayan. Ayan po, sobrang nipis. Mas maganda pag medyo frozen kasi maihiwa siya natin ng mas manipis. Ayan po. Pantay-pantay po ang nipis. Ito na po yung ating in-slice na meat. Ito po yung kanyang mga ingredients. 1 kilong pork meat. Ito po yung kasim. At 1 tasa na pineapple juice. At 1 paketeng tocino mix. Kahit anong brand pwede. 1 cup na brown sugar. 1 tablespoon na ground black pepper. At 1 tablespoon na soy sauce. At syempre, yung 1 pack na magic sarap. Ayan po. I-combine po natin lahat ng mga ingredients. Ayan po. Ayan po. Sorry. At ang pineapple juice. I-mix lang po natin. Ilalagay po natin ang meat. I-mix lang po natin ito at i-chilled natin ng overnight. Pero mas maganda kung 1 to 2 days para mas lalo siyang malambot. Yan po. Ang ganda po ng kulay. Sigurado pong magugustuhan po ito ng mga bata. Dahil pag sinabi pong tocino, talagang masarap po talaga pang almusal. Ayan po. Kahit nga po matatanda, gustong gusto din po itong tocino. Mas maganda po ang homemade tocino kasi alam natin po kung ano yung mga ingredients. Kaysa po yung mga nabibili lang. Hindi po natin kung ano pong klaseng karne ang mabibili natin sa palengke o sa supermarket. Ayan. Ayan po. Ilalagay po natin sa isang lalagyan na may takip at ilalagay po natin sa freezer. Ayan po. Ganda ng kulay. Babalikan po natin ito bukas.
yung ating tocino. Ready to cook. Hayaan lang po natin na matuyo ang kanyang katas. Ayan. Bago natin lagyan ng cooking oil. Maglalagay na tayo ng mga 3 tablespoon na cooking oil. Ang ganda ng kanyang pagkakagawa ng ano. Ang ganda ng kulay. Ayan. Saucy. Sobrang bango. Ang bango ng talaga nakakatakam. Nakakagutom. Ayan. Ready na. Off na natin. Yan po, napakasarap. Kain po tayo. Titikman po natin ang ating homemade tocino. Ang sarap po. Tamang-tama lang po yung tamis tsaka alat. Talagang sobrang sarap po. Lalo na po pag may kanin. Breakfast po. Ang sarap. Talaga pong napakasarap po. 100% talaga pong magugustuhan ito ng mga bata. Sana po mga mami, try nyo pong magluto sa inyong mga tahanan. Please like and subscribe po. Comment and share.
Maraming salamat. Bye!